Sinasabi ng ilan na ang pagkapit sa ating nakaraan ay walang silbi at ang pagbibigay daan sa mga pagsulong ng teknolohiya ay ang tanging paraan upang umunlad. Masasabi kong isang tunay na senyales ng pag-unlad ng isang bansa ay ang kakayahan ng mga tao nito na pangalagaan ang kanilang pamana sa kultura kasama ang mga makasaysayang gusali. Lumipas na ang mga araw na ang Maynila ay kilala bilang Paris of Asia. Ang pagpapanumbalik ng lungsod sa dating kaluwalhatian nito ay parang hindi makatotohanan, ngunit hindi naman imposible. Pansamantala, pagmasdan natin ang kagandahan ng mga lumang gusali sa Maynila na tuluyan ng naglaho sa paglipas ng maraming taon. Halina't ating alamin ang part 1 ng videong ito, ang 10 magagandang old Manila buildings o lumang gusali na hindi na natin makikita pa. Una sa ating listahan, ang Kompanya General de Tabacos de Filipinas. Ang Kompanya General de Tabacos de Filipinas, na kilala rin sa palayaw na Tabacalera, ay itinatag noong November 11, 1881, ilang buwan matapos ang pagpawi ng monopolyo ng tabako sa bansa. Sa pamumuno ng tagapagtatag nito, ang Marquis ng Comillas Antonio Lopez y Lopez, nakuha ni Tabacalera ang ilang pabrika na pag-aari ng gobyerno ng Espanya matapos manalo sa bid laban sa mga kumpanyang British at Pranses. Noong 1885, itinatag ng Tabacalera ang punong barko nitong kumpanya, ang La Flor de la Isabela sa number 851 Calle Isaac Peral o mas kilala ngayon bilang United Nations Avenue. Ang pabrikang ito ay mayroong 42 departments kung saan libo-libong mga empleyado ang gumagawa ng kanilang signature na timpla ng mga tabako at sigarilyo. Pagkaraan ng 10 taon, binuksan ng Tabacalera ang opisina nito sa Maynila sa number 936 Calle Marquez de Comillas o mas kilala ngayon bilang Romualdez Street sa pagitan ng Isaac Peral o United Nations Avenue at Estero de Balete. Isang klasikong landmark sa Maynila, ang gusali ng Tabacalera ay may mahalagang papel sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa katunayan, ang isang silid sa ikatlong palapag ng lumang Tabacalera ay tinaguri ang Republika na madalas napuntahan ni Pangulong Manuel L. Quezon. Ang kumpanya ay nag-pioneer din ng paggawa ng papel noong 1918 at nag-donate sa gobyerno ng Pilipinas. Nakalulungkot ang gusali ng Tabacalera ay nawasak noong 1945 noong labanan sa Maynila. Ang mga pagtatangkang buhayin ang dating kaluwalhatian nito ay walang saysay na humantong sa pagbebenta ng mga negosyo ni Tabacalera mula 1950s hanggang 1990s. Ngayon, ang Tabacalera Building sa Romualdo Street ay nagsisilbing punong tanggapan ng Pure Gold na isang lokal na supermarket chain. Ikalawa sa ating listahan, ang Bureau of Science Building. Ito ay dinisenyo noong 1901 ng Amerikanong arkitekto na si Edgar Bourne. Ang neoclassic na gusaling ito ng mission style ay tinuturing bilang isa sa pinakamahuhusay na may kagamitan sa laboratorio ng gusali sa buong mundo. Noong panahon ng pananakop ng mga Amerikano, ang gusali ay nagsilbing laboratorio kung saan iniimbak at pinag-aaralan ang ilang mga mineral, produktong agrikultural at fauna ng Pilipinas. Tulad ng ilang makasaysayang lugar sa Maynila, ang Bureau of Science Building ay nawasak din noong World War II. Nasira ang gusali kasama ang ilang hindi maaaring palitan ng mga specimen na mahalaga sa komunidad ng Sensya. Ang lokasyon ng gusali ngayon ay kinakatayuan na ng UP Manila National Institutes of Health. Ikatlo sa ating listahan, narito ang University Club Building or University Club Apartments. Ito ay matatagpuan sa tabi lamang ng Luneta Hotel. Ang pre-war University Club Building ay kilala rin bilang University Club Apartments, isang neoclassic na istruktura na itinayo noong unang bahagi ng 1930s. Pinatatakbo ito ng kalapit na Luneta Hotel. Ang University Club Building ay nagsilbing residential apartments o hotel na nag-aalok ng 44 rooms. Naging tahanan ito ng maraming pamilyang Amerikano, gayon din ng mga servicemen. Nakaligtas ang gusali sa digmaan at kalaunan ay nagsimulang tanggapin ang mga turista bilang Shelburne Arms Hotel. Ito ay pinalitan ng pangalan na Orient o New Orient Hotel
at nagpatuloy sa operasyon nito hanggang sa unang bahagi ng 1990s nang ito'y giniba upang bigyan daan ang isang skyscraper na hindi naman naitayo. Ika-apat sa ating listahan, narito ang The High Ally Building. Ito ay dinisenyo noong 1930s ng American architect na si Wilton Becker. Ang Manila High Ally Building ay isa sa mga pinakamagandang halimbawa ng Art Deco architecture sa Asia. Ito ay dating nakatayo malapit sa lumang gusali ng Kongreso sa kahabaan ng Taft Avenue at lubos na pinuri bilang isa sa pinakamagandang gusali ng High Ally sa buong mundo. Kumpleto sa mga gaming room, roof garden, mga bar at air-conditioned dining room na tinatawag na sky room. Ang mga larong High Ally ay opisyal na inulunsad sa gusali noong October 17, 1940. Ang sport na ito na nilalaro ng mga elite ng Maynila kung saan ang isang bola na pinatalbog mula sa isang pader na espasyo ng mga manlalaro gamit ang mga handheld sling na tinatawag na cesta. Hindi tulad ng iba pang mga landmark bago ang digmaan sa Maynila, ang gusali ng High Ally ay nakaligtas sa puot ng ikalawang digmaang pandaigdig. Sa kabila ng pagiging pansamantalang ospital ng US Navy, ito ay kalaunay naging punong tanggapan ng Japanese Kempeitai o Military Secret Police. Pagkatapos ng digmaan, muling itinayo ang gusali at pinangalan ng The Roosevelt Club, isang sentro ng serbisyo ng Red Cross na sinasabing pinakamalaki sa buong mundo na nagsisilbi sa libo-libong sundalo araw-araw. Ang gusali ng High Ally ay nagsimulang lumala noong dekada 80 at na-demolish noong July 2000 sa ilalim ng utos ni Manila Mayor Lito Atienza na nagsabing ang estrukturang ito ay isang paalala lamang ng pagsusugal. Ikalima sa ating listahan, narito ang Episcopal Cathedral of St. Mary and St. John. Ang Episcopalian Church of St. Mary and St. John ay ang pinakamalaking Protestant church noong pre-war Manila. Ang pagtatayo ng katedral ay naging posible sa pamamagitan ng isang cash gift na nagkakahalaga ng $100,000 na binigay ng isang hindi kilalang donor. Ang bato at konkretong simbahan ay itinayo sa isang ari-arian na nakuha ng obispo noong 1903. Bilang karagdagan sa katedral, isang tirahan ng obispo din ang itinayo. Ang Episcopalian Church ay natapos noong 1907 sa ilalim ng rectorship ni Reverend Murray Bartlett, ang unang pangulo ng University of the Philippines. Nakalulungkot ang simbahan ay naging isa sa mga nasawi sa World War II. Ang lokasyon nito sa Isaac Peral ay inoccupied na ngayon ng Manila Pavilion Hotel na dating pangalan ay Manila Hilton. Ika-anim sa ating listahan, narito ang Manuel L. Quezon's House in Robert Street, Pasay City. Ang bahay sa Robert Street, Pasay City ang pangunahing tahanan ng pamilya Quezon at siya ring ang unang pag-aari ni Pangulong Quezon. Bumili siya ng isa pang bahay sa Marikina bilang regalo sa kanyang asawang si Aurora at pagkatapos ay isang rest house sa Baguio City. Ang mga nabanggit na bahay ay pawang inokupahan ng mga Hapones na papasabugin sa kanilang pagbalik kasama ang pwersang Amerikano. Ang Quezon House sa Gilmore ay tanging nakaligtas sa digmaan dahil hindi ito kinuha ng mga Hapon. Ang tahanan sa Robert Street sa Pasay ay may dalawang palapag na gawa sa hardwood. Ito ay may isang strip ng mga damuhan sa likod at isang U-shaped driveway sa harap. Ito ay binili ni Quezon noong 1920 at sa bahay na ito ay pinanganak ang kanyang pangalawang anak na babae. Bago pa ito, umupa sila ng kanyang asawa sa isang bahay sa Lamayan sa Santa Ana, Maynila. Bagamat ang bahay ay nawasak ng digmaan, nananatili pa rin ang mga guho nito na ngayon ay nababalot ng matataas na pader. Ikapito sa ating listahan, narito ang Leonard Wood Hotel. Ito ay pinangalan pagkatapos sa isang sikat na American Governor General. Ang Leonard Wood Hotel ay dating matatagpuan sa 625 Dakota Street, ngayon ay Adriatico Street sa Maynila. Ito ay pagmamay-ari ng Needler Realty na nagmamay-ari din ng Bayview Hotel. Ito ay tinaguri ang pinakakomportabling apartment hotel ng Maynila. Ang estrukturang ito bago ang digmaan ay may konkretong pangunahing gusali na nalilimliman ng mga palm tree at ng ilang mga tropical na puno, maliwanag at maaliwalas na kainan at mga silid kung saan ang mga bachelor, dalaga o mga lalaki ay maaaring magkaroon ng lahat na kaginhawaan sa isang tahanan ng isang katamtamang halaga. Ikawalo sa ating listahan, narito ang Alfonso Zobel Mansion.
Ito ay matatagpuan sa kahabaan ng Dewey Boulevard na ngayon ay Rojas Boulevard, corner Calle Padre Faura sa Ermita, Maynila. Ang French Renaissance-style mansion na ito ay dinisenyo ni Andres Luna de San Pedro, anak ng mahusay na pintor na si Juan Luna. Ang mansion na ito ay tinayo ni Alfonso Zobel de Ayala Rojas kasama ang kanyang asawa na si Carmen Fitz Herrero. Si Alfonso ay anak ni Don Enrique Zobel de Ayala at ama ng Chairman Emeritus ng Ayala Corporation na si Jaime Zobel de Ayala. Bagamat ang bahay ay nakaligtas sa digmaan noong 1945, ito ay binenta ni Don Enrique upang makabawi mula sa pinansyal na pagkawala dala ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ay nawasak noong 1990s na nagbigay daan sa 1322 Golden Empire Tower na nakatayo ngayon sa property. Ikasyam sa ating listahan ang Fabrica de Cerveza de San Miguel. Ang San Miguel Corporation ngayon ay aktwal na nagsimula noong 1890 bilang Fabrica de Cerveza de San Miguel. Kasama si Don Enrique Maria Barreto de Icaza y Esteban bilang tagapagtatag nito. Ito ay isang solong pagmamay-ari ng kumpanya sa ilalim ng isang royal grant mula sa Espanya. Ito ang unang brewery sa bansa pati na rin sa Southeast Asia. Ginawa ni Don Enrique ang kanyang tahanan sa kahabaan ng Calle Aviles sa distrito ng San Miguel bilang isang serbesa. Nagsilbi itong punong tanggapan ng kumpanya noong nakaraang siglo. Meron din itong dalawang pasilidad, isa para sa paggawa ng yelo at isa para sa paggawa ng beer. Noong 1893, ang kumpanya ay inincorporate kasama ni Don Pedro P. Rojas bilang tagapamahala. Mula noon nagsimulang lumampas ang produkto ng kumpanya sa iba pang mga mahalagang beer sa bansa. Ang San Miguel beer ay minahal ng mga customer nito kaya noong 1895 nanalo ito ng unang parangal sa Exposition Regional de Filipinas bilang produkto na may pinakamataas na kalidad. Sa pagpasok ng 20th century, nakita ang karagdagang pagpapalawak ng kumpanya. Ito'y naging isang korporasyon noong 1913 at makalipas ang isang taon, nagsimulang i-export ang produkto nito sa mga bansa hanggang sa Guam, Shanghai at Hong Kong. Noong 1930, nagsimula rin ang San Miguel sa paggawa ng sarili nitong mga produktong soft drinks. Makalipas ang ilang dekada, sa wakas ay isinilang ang San Miguel Corporation. Ngayon, ang San Miguel Beer ay nananatiling pangunahing produkto ng kumpanya. Ang kanilang corporate head office sa kabilang banda ay matatagpuan ngayon sa No. 40 San Miguel Avenue, Mandaluyong City. Para sa ikasampu, narito ang Insular Life Building sa Plaza Moraga. Noong 1930, isang pitong palapag na skyscraper sa Plaza Moraga, binondo ang naging ikatlong tahanan ng Insular Life, ang unang kumpanya ng security sa buhay ng mga Pilipino sa Pilipinas. Bago iyon, ang kumpanya ay nagkaroon ng headquarters sa isang dalawang silid na opisina sa Lack and Davis Building sa Etiague Street. Ngayon ay si Palangka Senior na at pagkatapos ay mas malaking opisina sa Nidler Building sa Santa Cruz. Ang Insurance Life Building ay ang pinakamataas na istruktura sa pre-war Manila noong ang Binondo ay tinuturing na Central Business District. Ang matayog na Gusali ay ginawang mas hindi malilimutan na figura ng agila na nasa tuktok nito. Nakatayo ito sa isang lote na dating inokupahan ng isang Chinese cemetery, isang katotohanan na nagsilang sa ilang kwentong multo. Sa kabila ng mga nakakatakot na nakaraan ito, ang kilalang istruktura ay ginawaran para sa pagiging pinakamahusay na opisina at komersyal ng Gusali sa panahong iyon. Dito rin sa Gusaling ito naabot ng kumpanya ang ilang mga milestone. Itinatag nila ang Insular Life Underwriters Association noong 1931 at nang sumunod na taon, pinuri noon ni Governor General Theodore Roosevelt Jr. ang kumpanya sa pagiging isang mahusay na nagpapatatag ng impluensya sa Pilipinas. Bagamat nawala ang 92% ng mga deposito nito sa bangko noong panahon ng digmaan, mabilis itong nakabawi at natamasa pa ang patuloy na paglago mula 1950s hanggang 1970s. Ang kumpanya ay dating lumipat sa isang 16th floor na istruktura sa Makati, ngunit ngayon ay nasa Insular Life Corporate Center na sa Philinvest Corporate City sa Alabang, Muntinlupa City. At dito nagtatapos ang unang bahagi ng tungkol sa mga magaganda at matatandang gusali na hindi mo na makikita pa. Kaya't sa susunod na video, abangan natin ang ikalawang bahagi. Para sa mga nagnanais na makahanap ng kasagutan sa inyong mga katanungan, maaari niyong i-browse ang aming mga videos.
Dahil si Knowledge Power TV ay gumagawa ng mga paksa gaya ng kasaysayan, mga trivia, current issues, at video lesson. Huwag rin kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga videos namin. Maraming salamat!